이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 유다서 1장 5절부터 16절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos mula sa aklat ng Judas chapter 1 verse 5 to 16. 우리 한 절씩 교독하십시다. Ating pong salitang basahin. 너희가 본래 모든 사실을 알고 있으나 내가 너희로 다시 생각나게 하고자 하노라. 주께서 백성을 애굽에서 구원하여 내시고 후에 믿지 아니하는 자들을 멸하셨으며 At ang mga anghel na hindi nag-ingat ng kanilang sariling katungkulan, kundi iniwan ang kanilang sariling tirahan, ay iginapos niya sa mga tanikalang walang hanggan sa pinakamalalim na kadiliman hanggang sa paghuhukom sa dakilang araw. 소돔과 고모라와 그 이웃 도시들도 그들과 같은 행동으로 음란하며 다른 육체를 따라가다가 영원한 불의 형벌을 받음으로 거울이 되었느니라. Gayunmay ang mga ito rin na mahilig managinip ay dinudumihan ang laman at hinahamak ang mga may kapangyarihan at nilalait ang mga maluwalhating mga anghel. 천사장 미가엘이 모세 시체에 관하여 마귀와 다투어 변론할 때에 감히 비방하는 판결을 내리지 못하고 다만 말하되 주께서 너를 꾸짖으시기를 원하노라 하였거늘 Subalit inaalipusta ng mga ito ang anumang bagay na hindi nila nauunawaan at sa pamamagitan ng mga bagay na likas nilang nalalaman, kagaya ng mga hayop na walang pag-iisip, sila'y winawasak. 화 있을진저 이 사람들이여 가인의 길에 행하였으며 싹을 위하여 발람의 어그러진 길로 몰려갔으며 고라의 폐역을 따라 멸망을 받았도다. Ang mga taong ito'y pawang mga batong natago sa inyong mga pagsasalo-salong may pag-ibig kapag sila'y nakikipagsalo sa inyo ng walang takot, na ang pinapangalagaan lamang ay ang kanilang sarili. Sila'y mga ulap na walang tubig na tinatangay ng mga hangin, mga punong kahoy na walang bunga sa pagtatapos ng taglagas, na dalawang ulit na namatay na binunot hanggang ugat. 자기 수치의 거품을 뿜는 바다의 거친 물결이여 영원히 예비된 캄캄한 흑암으로 돌아갈 유리하는 별들이라. At sa mga ito rin naman, si Enoch, na ikapitong salin lahi mula kay Adan, ay nagpahayag na sinasabi, narito dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang laksalaksang mga banal. 이는 무사람을 심판하사 모든 경건하지 않은 자가 경건하지 않게 행한 모든 경건하지 않은 일과 또 경건하지 않은 죄인들이 주를 거슬러 한 모든 완악한 말로 말미암아 그들을 정죄하려 하심이라 하였느니라. Ang mga iyon ay mga mapagbulong, mga mareklamo na lumalakad ayon sa kanilang mga sariling pagnanasa at ang kanilang bibig ay nagsasalita ng mga pagmamataas na pakunwaring pumupuri sa mga tao para sa sariling kapakinabangan. 아멘. Amen. 오늘 메시지를 통해서 여러분의 시야가 아담으로부터 최후의 심판 때까지 넓혀질 수 있게 되기를 바랍니다. At mula sa ating mensahe ngayon ay mas lumawak ang ating pananaw mula sa pasimula kay Adan hanggang sa huling paghuhukom. 그래서 오늘 메시지 제목이 아담의 제자 에녹의 최후 심판 예언이라는 제목으로 말씀을 받습니다. Ngayon ay tatanggapin natin ang mensahe na may pamagat na ang propesiya ni Enoch na disipulo ni Adan patungkol sa huling paghuhukom. 여러분 지금 이 세상이나 내 삶이나 지금 현재 오늘이나 이런 데에 너무 묶이면 아무것도 볼 수가 없어요. Ngayon, sa mundo o sa sarili nating buhay, sa ating kasalukuyan, sa ngayon kung tayo matatali, wala tayong anumang magagawa. 하나님이 사람을 어떻게 창조하셨으며 사람의 문제는 무엇이고 하나님이 주신 이 그리스도 언약과 그리스도 붙든 구원의 비밀 그리고 마지막 최후의 심판을 우리가 한눈에 볼 수 있어야 돼요. At paano ba nilikha ng Diyos ang tao? Ano ba ang pangunahing problema ng tao? At ano ba yung naghihintay na huling paghukom para sa Kanya? Dapat na makita natin ito sa iisang pananaw. 안 그러면 자기 일에 묶이고 지금 이제 먹고 사는 문제, 여러 가지 대인관계 갈등이 세상 것에 묶여서 종로로 달 수밖에 없어요. Kung hindi matatali tayo sa ating mga kasalanan, ganun din sa ating buhay sa mundo. 우리는 어찌됐건 아담과 함께 원죄에 빠진 모든 사람 중에 하나님의 은혜로 그리스도 언약 붙들고 지금 구원받아 이 자리에 있습니다. Ngunit mula sa mga nahulog sa uri ng nakasalanan kasama ni Adan, sa biyaya ng Diyos, tayo ngayon ay nangaligtas. 오늘 이제 유다는 이 구원을요
우리가 함께 나누어 받은 구원, 일반으로 얻은 구원, 쉽게 말하는 common salvation이라고 말을 하고 있습니다. At si Judas ay tinawag niya ang kaligtasan na ito na kaligtasan na para sa pangkalahatan. 이 구원은 결코 복잡하거나 특수한 어떤 조건이 갖춰져야 하는 것이 아니라 그 말이에요. At dito nga ay hindi kinakailangan ng anumang espesyal na kondisyon o komplikadong mga pangangailangan. 더 쉽게 말하면 꼭 이글레시아의 마날로 따라가야 되냐, 이 안식일을 꼭 지켜야 되냐, 침례를 꼭 해야 되냐, 그런 게 아니라 그 말이에요. Ibig sabihin, hindi usapan dito kung susundin mo ba dapat yung Iglesia ni Cristo o ni Manalo o yung ibang mga katuruan. 그런데 많은 이단이나 잘못된 교사들에 의해서요, 하나님이 직접 확실하게 간단하게 주시니 오직 그리스도의 길에 흑암의 안개가 지금 좌우가게 끼어버렸어요. Ngayon ay napakaraming mga maling pananampalataya at mga bulaang tagapagturo kung saan ay dinimlan nila ng napakakapal ang daan patungo kay Kristo. 그 결과 지금 이 기독교의 교회 안에도 인간은 왜 꼭 구원받아야 되는가? 구원이 뭔가? 구원받으면 어떻게 되는가? 아는 사람이 별로 없어요. Kaya ngayon, maging sa loob ng church, ay makikita natin walang sino man nakakaalam ano ba ang pangangailangan sa kaligtasan at ano ba yung magaganap kapag tayo ay tumanggap ng kaligtasan. 단지 아는 게 내가 현재 좀 복받고 잘 살고 그리고 죽은 다음에 어떻게 지옥 안 가고 천당 가는가 이런데 겨우 관심이 좀 있어요. Ngunit ang pansin nila ay nandun sa kung paano ba sila magkakaroon ng mainam na pamumuhay sa kasalukuyang kalalagayan nila. 그래서 이 유다서를 통해서 간단하게 한 장 아주 짧은 성경인데 확실한 메시지를 주고 있어요. Kaya ngayon, mula dito sa aklat ng Judas ay makikita natin na napakahalagang mensahe. 그래서 유다는 홀로 하나이신 주제, 곧 우리 주 예수 그리스도를 강조하며 흑암에 속지 않도록 주의를 주고 있어요. Kaya ngayon ay makikita natin na nandun ang napakahalagang babala patungkol sa paghukom na binibigay sa atin nito. 즉 예수 그리스도는 우주 만물을 창조하신 바로 그 하나님이신데 우리의 구원을 약속하셨고 그 약속대로를 구하시기 위해서 육신을 입고 오신 분이라 그 말이야. Dahil ang Panginoon Kristo, siya mismo ang Diyos na lumikha sa atin at siya nagkatawang tao upang tayo iligtas. 그러면서 유다는 지금 이제 본문 안에서 아담 이후 아담의 7세손 에녹을 이렇게 말하면서 에녹을 통해 이 예언한 그 하나님의 말씀을 지금 소개하고 있어요. Kaya ngayon sa ikapito ay makikita natin sa ikapitong lahi na si Enoch mula sa lipi ni Adan. Andito yung napakahalagang babalang mensahe binibigay sa atin. 여러분 중에는 이제 저하고 한 20년 이상 함께 이렇게 메시지 함께 나누며 제자 훈련한 사람도 있지만은 에녹은 아담과 함께 200년 이상 같이 이 같은 시대에 생활하면서 살았어요. Makikita natin sa panahon na napakaraming mga Kristiyanong mananampalataya sa espiritual na mga bagay, katulad din sa atin ngayon. 그래서 아담으로부터 200년 이상 하나님의 말씀과 본래 창조의 내용이나 이 에덴 동산, 인류의 타락, 이 그리스도 언약 이런 걸 확실하게 들었던 거예요. At may kalinawan na kanilang narinig ang patungkol sa espiritual na katotohanan noon ang orihinal na kalagayan ng tao, ang pagkakasala ng tao, maging ang tipan para sa tao. 유다가 이 에녹의 이야기를 지금 내놓은 것은 우리의 시야가 아담으로부터 시작해서 최후의 심판, 지구 멸망 때까지 전부 한 눈으로 연결되어 줄 수 있기를 원해서 지금 말하고 있어요. Ngunit makikita natin ngayon ang katotohanan na binabanggit sa atin ng mensahe sa aklat ng Judas. 그래서 오늘 여러분의 이 관점이 확실히 바꿔질 수 있게 되기를 바랍니다. Kahit na ang katotohanan ay panghawakan natin. 그러면 첫 번째로 우리가 붙들어야 될 게 뭐냐? 이 어느 때나 마찬가지인데 마귀에게 속한 거짓 교사들, 이단들에게 주어질 심판에 대한 경고가 지금 강하게 쏟아지고 있어요.
Ngunit ngayon ay makikita natin na may binigyang diin na mensahe patungkol sa atin ang aklat na ito. 아담의 아들 가인도 이제 흑암에 쏘가서 지금 최초의 살인자가 되고 애배에 실패하고 망했지요. Makita natin na maging ang anak ni Adan na si Cain ay nahulog din sa kapangyarihan ng kadiliman at siya nga ang tinuring na pinakaunang mamamatay tao. 그래서 어느 시대나 주님 재림 오시는 그날까지 지구 종말 때까지 거짓 교사들은 끊임없이 뭔가 거짓을 만들어 가지고 이제 유포하고 사람을 속여서 구원의 길로 못 들어가도록 방해를 해요. Kaya nga sa anumang panahon hanggang sa muling pagbabalik ng Panginoon Jesucristo, napakaraming mga bulaang tagapagturo na hinahadlangan nila ang daan tungo sa kaligtasan ng tao. 오늘 이제 이 유다의 사역 당시 초대교회는요, 기독교 영지주의자들이 이제 극성을 부렸어요. At sa panahon noon ay napakaraming mga Gnostikong mga Kristiyano na mananampalataya. 지금도 영지주의자들의 맥을 이은 이단들이 대단히 많지요. At magpahanggang ngayon sa ating panahon ay napakaraming bilang ng mga ganitong uri ng mga mananampalataya. 그들은 이제 정신적인 것, 영적인 것은 고귀하고 선한 것이라고 여겨요. At ang kanilang pinaniniwalaan na ang espiritual na mga bagay ay dapat na ito'y napakaganda, napakainam. 그러나 물질적인 것, 육체적인 것은 천하고 악하다고 주장을 해요. Ngunit binibigyan din nila ng mga material o physical na bagay naman ay masama. 그래서 결론은요, 예수님도 단지 환상으로 보였을 뿐이지 실제 인간의 몸으로 온 것이 아니다고 주장을 했던 거예요. Kaya isa rin sa kanilang mga pinaniniwalaan na binibigyan din na si Jesus ay dumating lamang na parang isang pangitain at hindi siya totoong nagkatawang tao. 그럼 그럴듯하게 이제 말을 주장을 했는데 결론은 뭐냐? 창세기 3장 15절 여자의 후손 그리스도를 지금 왜곡시켜 버린 거예요. Tila simple lang ito na kanilang binigyan diin na katuroan, ngunit ito yung hindi pagkilala doon sa Genesis chapter 3 verse 15 na binhi ng babae. 참 하나님께서 참 사람으로 오신 이 성육신, 하나님이 육신을 입고 우리를 구원시키기 위해서 오신 이 성육신을 왜곡시킨 거예요. At kanilang ang binuluktot yung katotohanan ng pagkakatawang tao ng Panginoon na siya na tunay na Diyos ay naging tunay na tao. 이들은 이제 이 8절에 보면요. 꿈으로 계시받는다고 이제 이 꿈 이야기 많이 하는 이 거짓말쟁이들이 많아요. Sa talatang 8, binanggit ni maraming mga sinungaling na tagapagturo yung sinasabi na ang Panginoon ay nagpahayag sa isang panaginip lamang. 그리고 뭐 신비하게 거짓말을 하죠. 이제 방언 기도한다면서 럴럴럴러 바바바 디디다다다 하다가 또 이제 자기 말을 또 하고 이러면서요. 이상한 짓들을 해요. At saka ibang mga bagay ang kanilang ginagawa, silang sasalita sa ibang wika ng ganang sa kanila. 그래서 특별히 9절에 보면 모세 시체를 사단이 가지고 가려고 할 때 천사장 미가엘이 마귀를 비방하는 판결을 내리지 않고 뭐라고 그랬냐? 주께서 너를 꾸짖으시기를 원하노라 그랬다는 말을 지금 하고 있어요. At ganun din na makikita natin sa talatang 9 nang nais kunin ng Diablo ang katawan ni Moises at si Miguel na isang arkanghel ay nakipaglaban sa kanya, hindi siya nangahas gumamit ng hatol na may pag-alipusta laban sa Diablo. Ngunit sinabi niya, sawayin ka nawa ng Panginoon. 무슨 말이냐? 천사장 미가엘이라도 이미 정죄받아 영원한 지옥 형벌을 선고받은 마귀를 향해서 이제 모세 시체 가지고 지금 이 우상 만들려고 하는 이 꼬라지를 아는데도 비방하는 판결을 내리지 않았다 그 말이에요. Ibig nating sabihin, maging si Miguel na isa ng pinuno ng mga anghel o arkanghel na nakipaglaban nga sa Diablo upang sa pagdenais ito na kunin ang katawan ni Moises at gawin itong Diyos-Diyosan, hindi siya nangahas na hatulan o alipustahin ito. 왜냐? 오직 하나님만이 옳고 그름을 선과 악을 판단하실 분입니다. At andun ako ng pagkilala na tanging ang Diyos lamang ang makahatol kung ano ang tama sa mali, anong mabuti sa hindi. 천사장조차도 마귀를 향해 판단하지 않았어요. Maging ang arkanghel na si Miguel ay hindi humatol sa Diablo. 근데 이단들은요, 서슴없이 진리를 판단하고 정지하고 비방합니다. Ngunit ang mga bulang tagapagturo, andun na kanilang
binabaluktot, kanilang hinuhukuman kung ano yung tama sa mali. Ano ba ang kautusan? 서슴없이 여자의 후손 그리스도 약속을 빼고 더하고 비비꼬고 이제 마리아를 넣고 빼고 이 짓들을 하고 있어요. Maging ang katotohanan, tipan ng binhi ng babae, ay kanilang ang dinadagdagan, binabawasan, hinahaluan nila ito at dinadagdag pa nila si Maria. Iba-ibang mga bagay ang kanilang ginagawa. 이게 감히 선과 악을 판단하여 이제 말하실 분은 하나님뿐인데 이 하나님의 영역을 침탈하여 겨우 있으면 내 본능 그것 가지고 판단을 합니다. Makita nga natin na tanging ang Diyos ang siyang maaring humatol kung ano ang tama, ang mali, ano ang mabuti sa hindi. 이들의 특성이 이제 교만이거든요. 이 교만으로 인해서 멸망이 와요. Ngunit ang kanilang katangian ng mga bulag na tagapagturo, andun ang pagmamataas sa kanila, na ito yung magdudulot sa kanila sa kapahamakan. 그래서 성경은 너희 중에 많이 교사 되려고 하지 마라 그랬어요. Kaya nga sinasabi sa isang bahagi ng Biblia na huwag yung nasain na maging tagapagturo kayong lahat. 알지도 못한 말을 아는 척하며 가르치려고 그러면 이 교만 멸망의 선봉으로 빠질 수밖에 없어요. Kung yung mga bagay na hindi mo naman totoong alam ay nais mong ituro, ikaw ay nagmamataas at ito ay ikapapahamak mo. 그러면서 오늘 본문 11절에는요. 세 사람의 예가 더 등장을 합니다. At sa talatang 11, makita natin tatlong halimbawa ng mga tao. 가인, 발람, 고라 공통점이 뭡니까? 다 멸망했어요. Ano ba yung katulad na katangian ni Cain, ni Balaam at ni Korah? Lahat sila napahamak. 저 가인은 피제사를 왜곡시켜가지고 내 공로를 내세우며 하나님의 진노를 받았지요. Kita natin na si Cain ay tumanggap ng puot ng Diyos. 발람은 이제 선지자로 하나님의 은혜를 받은 자인데 발락의 모압의 이 어마어마한 재물의 유혹을 받아가지고 이스라엘을 망하게 하는데 이제 결국은 쓰임 받았어요. 결국 이스라엘의 칼에 죽었어요. At maging si Balaam, siya'y sumunggap sa kamalian na dahil nandaya siya sa upa na nagdulot sa Israel ng kapahamakan, kaya siya'y pinatay sa pamamagitan ng tabak ng Israel. 코라 잘 알지요. 모세와 같은 이제 이 레위 지파인데 왜 모세 당신만 말하냐? 나도 말할 수 있다 하고 이제 나서 가지고 복잡하게 만들어서 결국은 모세의 기도 속에 하나님이 판단했는데 땅이 갈라지면서 고라와 그 일당들은 땅 속에 생매장 시켜버렸어요. Maging si Korah noon na isa man siyang katulad ni Moises na Levita, ngunit nagsabi siya na bakit siya lamang ang maaaring magsalita, ako'y maaari ring magsalita kung kaya't sa kinalalagyan niya ay nahati ang lupa, siya'y nilamon ito. 지금 교회 안에도 가인의 길, 발람의 길, 고라의 길을 따르는 교역자들이 많다 그 말이야. Ibig natin sabihin, maging sa mga iglesia o sa mga churches na ay napakaraming mga lumalakad sa daan ni Cain, ni Balaam at ni Korah. 이들 모두 하나님을 섬긴다고 했지만 결과는 멸망이었습니다. Sila man ay nagsasabing naglilingkod sila sa Diyos, ngunit ang resulta o kahahantungan nila ay kapahamakan. 거짓 교사, 이단들 그리고 이들을 따르던 것 잘못 가르치는 이 모든 것들요 철저히 망한다 그 말입니다. Ibig sabihin nito na ang mga maling pananampalataya at bulang katuruan, ito ay hahantong sa kapahamakan. 그러면 두 번째로요. 우리는 이단을 경계하고 조심하고 이 복음을 오직 그리스도 복음을 지켜야 돼요. At pangalawa, dapat na maging maingat tayo o makilala natin ano ba ang maling pananampalataya at ating panghawakan ang mabuting balita. 이 복음은 어떤 흑인, 백인, 황인, 동서고금 다 달라지는 게 아니에요. 똑같아요. Mabuting balita na ito ay hindi sa kinikilala kung ikaw ba ay maputi o maitim o madilaw o taga saan ka ba, taga kanluran o taga silangan. 언제 어디서나 모두 동일한 조건과 동일한 믿음과 동일한 방법 그리스도에 의해서 구원을 받아요. At kailanman saan man sa isang pamantayan at isang pamamaraan, pagsampalataya sa Panginoon Kristo, andun ang kaligtasan. 왜 그리스도가 필요합니까? Bakit kailangan natin si Kristo? 우리는 하나님의 형상대로 창조된 사람인데 하나님께 반역하여 첫 언약을 어기고 마귀의 거짓을 붙들어서 영원한 지옥 형벌을 선고받은 거예요. Tayo mga taong nilikha sa pamamagitan ng Panginoon Kristo, ngunit
ngayon ay naniwala sa kasinungalingan ng dyablo. 그럼에도 불구하고 하나님 우리를 사랑하사 내가 그리스도를 통해서 너희를 구원하겠다고 여자의 후손 그리스도를 약속하신 거예요. Sa pag-ibig ng Diyos, pinangako sa atin sa pamamagitan ni Kristo na binhi ng babae, tayo ay maliligtas. 복잡하지 않아요. 모든 남자의 실존할 모든 인간은 하나님께 반역하여 영원한 지옥 형벌이 선고되어져 버렸어요. Hindi ito komplikadong bagay na sa bawat isa nagkasali, binigay ang kaparusahan, walang daang impyerno. 하나님은 이들을 구원하시고자 여자의 후손 그리스도를 통해서 구원하시겠다고 약속하신 거예요. At iisa lang ang pamantayan na andun ang pagsampalataya sa Panginoon sa Kristo, andun ang kaligtasan. 구원의 방법도 이미 아담에게부터 막바로 보여지셨어요. 죄는 아담이 지었는데 죽기는 어린 양이 대신 죽고 그 피를 단에 뿌림으로 그리스도께서 오셔서 십자가에 못 박혀 나를 위해 죽으실 것을 믿는 믿음의 고백을 한 거예요. Ang daan ng pamamaraan ng kaligtasan ay pinakita mula pa lang kay Adan na bagaman si Adan na nagkasala, siya ay kumukuha ng isang tupa, binubuo ang dugo nito, at sa pamagitan nga nito ay nahugas ng kasalanan. 그리고 무화과나무 잎이나 뭐 이상한 걸 가지고 이제 가리고 옷을 만들어 입는 게 아니고 그리스도 가죽 옷을 지어 입혔는데 그리스도로 옷 입고 사는 것이 크리스찬의 삶이 된 거예요. At hindi sa pamamagitan ng paghahabi ng mga dahon ng puno o ng igos na idadami sa kanilang katawan, ngunit sa pamamagitan ng balat ng tupa o ng hayop, ay doon sila nabubuhay. Ito'y simbolo ni Kristo. 이 구원의 길은 확실하고 간단하고 명료합니다. At andun nga yung katiyakan ng pamamaraan ng kaligtasan na ibinigay. 근데 마귀는 모세의 시체를 사용해 가지고 이스라엘을 헷갈리게 만들려고 모세의 시체를 이제 우상 만들고 거기에 숭배하도록 하려고 모세의 시체를 탈취하고자 했던 거예요. Ngunit andun ang dyablo na nais niyang nakawin, kunin ang katawan ni Moises sa kanyang pagnanais na gawin itong Diyos-Diyosan para sa mga Israelita. 거짓 교사나 이단들은요 별걸 다 만들고 별 거짓말을 다 만들어요. Ganun din naman ang mga bulaang tagapagturo, ang mga sinungaling na ito, iba't ibang mga pamamaraan ang ginagawa. 우리가 1번으로 오던 이 구원의 길만 확실히 붙들면 헷갈릴 이유가 없어요. Kung pangahawakan lamang natin ang daan ng kaligtasan na ibinigay para sa lahat, hindi tayo dapat malito. 근데 이 구원의 길도 잘 알지도 못하면서요. 거기에서 빼고 더하고 하나님의 권위를 함부로 차지하고자 하는 이 악을 범하는 애가 참 많아요. Kundi napakarami na hindi naman nila alam yung katotohanan, sila nga ay nagdadagdag o nagbabawas sa mga ito, at kakaiba yung kanilang mga itinuturo. 특별히 이제 한 2, 3주, 2주 후에는 요한계시록에 들어가야 되겠는데 요한계시록 가지고 거짓말을 엄청나게 만들어 놨어요. Maging after 2 weeks tayo ay papasok na sa aklat ng mga pahayag, maging marami ngayon nagbibigay ng mga kasinungalingang turo patungkol sa aklat na ito. 그래서 유다서가 계시록 바로 앞에 있는 거예요. Kaya nga nauna ang aklat ng Jude bago ang Revelations. 아담과 함께 200년 이상 제자 훈련을 받았던 에녹 이야기를 하면서 에녹이 예언한 최후 심판, 지구 종말 이야기를 그 안에 넣고 지금 계시록에 들어갈 수 있도록 지금 조치를 한 거예요. Nakita natin na may 200 taon na namuhay at kasama ni Adan, itong si Enoch, ay binigay mula pa lang sa kanya yung propesiya sa paghuhukom na darating. 여러분 예수 그리스도께 우리의 관심을 고정시키지 않으면요. 나 중심, 육신 중심에서 벗어날 수 없어요. Kung hindi nakatuon sa Panginoon Kristo ang ating puso't isipan, hindi tayo makakalaya sa pagiging sentro sa sarili natin o sa pisikal na mga bagay. 그러면 나 중심, 육신 중심에 이제 속하게 되면요. 거짓 교사들에게 쏟기 쉽고 결국은 방종과 타락에 잡힐 수 있어요. At kung alipin tayo ang pagiging sentro sa sarili o pisikal na mga bagay, madali tayong madadaya o madadala ng mga bulang tagapagturo. 가인처럼 나도 하나님이 주신 이 구원의 길 외에 다른 길을 붙들고 있지 않은가 점검해 봐야 돼요. At tayo ay mahuhulog sa ating pansariling pagnanasa. Ngunit katulad ni Cain, tayo nga ay 발람처럼 물질적인 욕심에 휩싸여서 돈 빼라 하고 있는지 이 점검해 봐야 돼요.
Dapat nating tingnan ating sarili, katulad ni Cain, bakit hindi niya sinunod yung daan na binigay ng Diyos sa kanya, o katulad ni Balaam, bakit siya nahulog sa material na kanyang kasakiman. 고라처럼 디오드레베처럼 내가 좀 높아지려고 이 함부로 나대면서 하나님이 세우신 권위를 무시하지 않는가 좀 조심해야 돼요. At dapat din tayo maging maingat na hindi tayo maging katulad ni Korah na hindi niya kinilala yung otoridad na itinalaga ng Diyos. 그러면 세 번째로 이제 그런 헷갈리는 존재들, 거짓 교사들, 이제 이단들을 이제 전부 쓸어버리는 홍수 심판, 이제 노아 홍수 심판을 지금 이야기합니다. 그러면서 주님 재림하시는 최후의 심판에 대한 예언의 말씀이 오늘 본문에 주어져 있어요. At sa mga bulaang tagapagturo o nanggugulo ng mga pananampalataya, ito yung salita ng propesiya patungkol sa paghukom sa pamagitan ng baha at ikalawang pagdating ng Panginoon. 오늘 보면 14절과 15절에는요. 아담의 7세 손을 에녹을 통한 주의 재림에 대한 경종이 나와요. Makita natin sa mga talatang 14 hanggang 15 ang propesiya tungkol sa paghuhukom sa pamamagitan ng ikapitong salinlahi ni Adan na si Enoch. 여러분 각 개개인과 각 시대와 각 나라와 이 모든 이 인류 역사는요. 그 도달해야 될 분명한 목표점이 있어요. Sa bawat individual at bawat panahon sa kasaysayan ng sangkatauhan, makita natin may malinaw na layunin na inaabot ito. 아담으로부터 시작해서 주님 재림 오시는 날까지 이게 분명한 과정과 목표가 있어요. Mula pa lang kay Adan hanggang sa ikalawang pagdating ng Panginoon Kristo, andun yung dakilang layunin at andun din yung proseso. 이 본문 유다서에는요. 에녹이 주 예수 그리스도의 재림과 심판에 관한 예언 이 경고를요. 노아 홍수 이전에 전했다고 지금 말씀하고 있어요. At sinasabi rin dito mula sa aklat ng Judas ang ipinahayag na hula ni Enoch patungkol sa babala laban sa ikalawang pagdating ng Panginoon Kristo. 이런 내용을 모르게 하려고요. 이 거짓 교사들은 지금 이 신학교 교수들 중에 반 이상이 그럴 거예요. 창세기는 신화다 그러고 있어요. Bago ang kaganapan ng baha sa panahon ni Noe. At ganoon din naman ngayon sa kasalukuyan sa mga theologians na meron tayo, may 70% ang ganito ang tinuturo na kwento lamang ang Genesis. 여러분 창세기 이제 5장의 믿음의 족보를 보면요. 에녹 누구는 몇 세에 누구를 낳고 몇 년간 자녀를 낳으며 어디에 이제 죽었더라 이게 다 나와요. Makita natin sa class na yun ay andun yung mga saling lahi, sino ang pinanganak ganito at sino yung naging sumunod na mga lahi. 그 성경에 기록된 믿음의 족보 안에 에녹은 아담 이후에 7번째가 이제 에녹인데요. 아담과 263년을 함께 살았어요. Sa saling lahi nga nitong si Adan, saling lahi na pananampalataya, sa ikapitong lahi na si Enoch ay makita natin doon na muhay siya na 263 years. 근데 아담이 아직 살고 있는 그 시대도요. 세상에 이 잘못된 구원의 길, 잘못된 이 제약이 만연한 시대였어요. Ngunit paging sa panahon na yun ni Adan, napakarami ng maling katuruan tungkol sa daan ng kaligtasan. 에녹은 그때 그 시기에 주님의 재림과 모든 그리스도 믿지 않고 이상하게 말하는 이 죄인들에 대한 하나님의 심판을 선포했어요. Ngunit si Enoch ay pinahayag noon ang ikalawang pagdating ng Panginoon, na ganoon din naman ang paghuhukom na darating sa nagtuturo ng mali na mga makasalanan. 그때 그 시대는 우리보다 머리가 훨씬 좋으신 분들이고 900년 이상 살았던 분들인데 전부 이 믿음의 계보에서는요. 이제 이 아들들이 나면 12살 때 아담 할아버지한테 가서 이제 인사를 하고 가르침을 받고 이걸 시작하도록 했다고 그래요. Nakita natin sa panahon noon, higit na nakilaki sa atin, mayroon sa kanila na muhay na may 900 years. At kapag yung kanilang mga naging anak ay umabot na ng 12 anyos, dadalhin nila sa kanilang lolo Adan at sila ay mag-aaral, tuturuan sila doon. 그러니까 이제 아담 그 신학교는 12살 때 아마 입학을 했던 것 같고 초대 교장이 아담이고 이제 교감이 셋이고 계속해서 이제 쭉 내놨을 거예요. 에녹도 교장하다가 승천했을 거예요.
At makita natin na itong Bible school ni Adan na pag 12 anyos na, yung kanyang mga sumunod na lahi dadali na doon at mga kasunod na mga namumunod na si Seth, maging si Enoch ay namahala rin doon bago siya tinawag ng Panginoon. 이제 에녹의 아들 무드셀라 잘 알지요. 제일 오래 살았던 분 969세. 아버지 에녹으로부터 받은 이 복음과 심판의 메시지를요 계속 전했을 거예요. 그게 노아에게 그대로 전달됐어요. At katulad ng kilala natin, anak ni Enoch na si Methuselah na namuhay na 969 years, makita natin nagpatuloy rin siya pinahayag yung mabuting balita at ang mensahe ng paghuhukom na darating na tinanggap niya mula sa kanyang ama. 무드셀라가 소천한 직후에 홍수 심판이 시작됐어요. At matapos na pumanaw si Methuselah ay agad nagsimula yung paghuhukom sa pamamagitan ng baha. 그래서 여러분이 아담으로부터 주님 재림 오실 때까지 이 전체 역사를요 볼 수 있는 눈을 좀 열 수 있게 되기를 바랍니다. Kaya't nawa mula kay Adan hanggang sa ikalawang pagdating ng Panginoon ay mabuksan yung ating paningin sa panahon na ito, kaganapan na ito. 왜냐 아담 이후 그리스도의 초림과 재림 이 심판의 메시지는요 성경에 기록하여 전해지고 있는 복음의 핵심 내용이에요. Dahil makita natin ang mensahe ng unang pagdating ni Kristo, ikalawang pagdating niya, at ang paghuhukom pagkatapos ni Adan, ito yung pinakasentrong nilalaman ng mabuting balita na nakatala sa Biblia. 이 핵심 복음을 전하며 하나님과 300년을 동행했던 에녹은요 죽지 않고 죽음을 맛보지 않고 하늘로 올리우심을 받았어요. At si Enoch nga na lumakad kasama ang Diyos sa loob ng 300 taon, habang kanyang pinahayag ang mabuting balita, ay hindi nakaranas ng kamatayan, ngunit siya ay iniakit ng Diyos sa langit. 그러면서 본문 14절에 주님 재림의 모습 기록된 내용이요. 계시록 19장 11절 이하에 나오는 주님 재림의 모습과 너무나도 같아요. Nakita natin na ang anyo ng ikalawang pagdating ng Panginoon sa talatang 14 ay hindi iba sa kanyang ikalawang pagdating na sinasabi sa kanyang pahayag. 이 주님 재림은 이제 역사의 종말, 지구의 종말, 이제 모든 종말이 한꺼번에 이루어지는데 경건치 아니한 하나님의 구원의 길을 얻어시킨 모든 자들을 심판하기 위해서라고 말씀하셨습니다. At sinasabi nga na dumating man ang hangganan ng mga individual, hangganan ng mundo, ay andun yung paghatol sa mga nagturo ng mali tungkol sa nakaligtasan. 그럼 결론 아담의 제자 에녹의 최후 심판 예언을 우리가 다시 한번 확실히 붙들고 나가야 되겠습니다. Ating konklusyon ay minsan pa may katiyakang panghawakan natin. Ano ba yung propesiya tungkol sa huling paghuhukom itong si Enoch na disipulo ni Adan? 간단하게 본문을 이야기한다면 주님께서 수만의 거룩한 천사들을 데리고 곧 오실 것이다. At ang Panginoon nga ay nilalapit na ang pagdating kasama ang laksalaksang mga banal na anghel. 오셔서 각 사람을 심판하시고 하나님을 거역한 자들에게 벌을 내리실 것이다. Siya'y darating at hahatulan niya ang bawat isa at andun ang parusang ibibigay sa mga nagrebelde o lumaban sa Diyos. 그들이 저지른 악한 일들과 하나님에 대해 마음대로 떠들어댔던 죄에 대해서 벌받게 될 것이다. Sila ay parurusahan sa kanilang masamang mga gawa at kanilang kasalanan ng pagsasalita laban sa Diyos. 되게 이런 불에 속한 사람들은요, 다른 사람에 대해서 늘 불평하고 이제 터진 입이라 하고 싶은 대로 막 말하고 악한 일을 행하고 자기 자랑하고 이게 그들의 일이에요. At ang nais ngang gawin patuloy ng mga ganitong tao ay magreklamo tungkol sa ibang tao, gumawa ng masasamang mga bagay na gusto nilang gawin at sila'y maging mapagbata sa kanilang mga sarili. 에녹의 예언은 놀랍게도 노아 시대에 임할 홍수 심판과 그리스도 재림과 최후 심판에 대한 예언이에요. Nakita natin propesiya ni Enoch na ibinigay kahatulan patungkol sa baha ay dumating nga sa panahon ni Noe. 에녹은 이제 12살 때부터 아담에게 가서 배웠겠지만 65세 아들을 낳았는데 그 이름을 무두셀라라고 지었습니다. At bagamat si Enoch ay nag-aaral sa ilalim ni Adan nang siya nasa 65 taong gulang na ay nagkaroon siya ng anak na si Methuselah. 무두셀라라는 이름은 이제 원어는 창을 던지는 자. 근데 본래 성의 전쟁으로 나갔을 때 마지막으로 남겨둔 창을 던지는 자가 있어요. 그 창을 던지는 자가 죽으면 그 성이 끝나는 거예요. At makita natin na sa pangalang Methuselah ay siya yung pinangalanan na ang ibig sabihin,
siya ay yung tagapaghagis ng sibat, ngunit siya ay darating at magdadala ng paghukom. 그 무드셀라라는 이름은 쉽게 말하면 그가 죽으면 심판이 내린다 그런 뜻이에요. Ang kahulugan ng pangalan niya, nandun ang kamatayan pag dumating ang paghuhukom. 에녹이 무드셀라를 낳을 무렵에 보좌에 계신 하나님과 교제하면서 아담 할아버지로부터 전해 들었던 내용을 확실히 붙들고 믿고 이제는 전체를 볼 수 있게 된 거예요. At ang panahong isinilang itong si Methuselah, si Enoch ay patuloy nagtuturo kasama ang Diyos na nasa kanyang trono at alam niya at sinampalatayanan na narinig niya ito mula sa kanyang lolo na si Adan. 그럼 에녹은 하나님으로부터 본래 인간은 어떤 존재며 원죄는 무엇이고 그리스도 언약은 무엇이고 구원의 길에 나온 내용을 그대로 받은 거예요. At kanya ngang tinanggap ano yung patungkol sa orihinal na kalagayan ng tao, ano yung kasalan ng tao, ano yung tipan na ibinigay ng Diyos. 그래서 여러분은 구원의 길 메시지만 잘 전하면 돼요. Kaya mainam lang na ating ibahagi ang daan ng kaligtasan. 이게 전도 캠프예요. Ito yung evangelism camp. 이러면서 에녹은 승천했는데요. 이것도 뭐 휴거가 어쩌고 그러는데 최후 심판 직전에 살아있는 성도들은 이렇게 들림받게 되는 거예요. 한꺼번에. 근데 그걸 미리 보여주신 것입니다. At pinakita nga na si Enoch nang siya'y yakit sa langit, ay maaring andun yung kanyang unang pagtanaw doon sa pagtataas din sa mga mananampalataya bago maganap ang huling paghukom. 자, 말씀을 마칩니다. 유다서는 악한 자에게 대한 심판이 있을 것을 지금 말씀하고 있어요. Ating pangwakas sa pananalita, ang aklat ng Judas ay nagsasalita patungkol sa paghukom laban sa mga masasama. 언약분 성도는 어떻게 살며 그리스도의 재림을 기다려야 어떻게 기다려야 하는지를 지금 말씀해 주죠. At sinasabi rin ito kung paano ba tayo dapat na mamuhay at paano tayo dapat maghintay para sa ikalawang pagdating ng Panginoon Jesucristo. 이제 그리스도께서 재림하실 때 수많은 천사들을 친히 끌고 오셔서 모든 사람들을 하나하나 일일이 심판하신다 그 말이에요. Ngunit makikita natin na bago ang pagdating ng Panginoon, napakaraming mga harap sa paghukom. 그러면서 유다서는요 계시록으로 연결되어지면서 지금 마무리가 돼요. Makikita natin na nakaugnay ang aklat ng Judas sa aklat ng mga pahayag. 에녹처럼 하나님과 동행하는 아멘의 삶을 누리시며 항상 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalang kayo sa pangalan ng Panginoon, nawa ay maranasan ninyo ang buhay ng Amen, na lumakad kasama ang Diyos katulad ni Enoch at magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo po ay manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 아담의 제자 에녹을 통해서 지구 종말까지 바라볼 수 있는 눈을 열어주심을 감사합니다. Salamat po at binuksan niyo ang aming paningin na makita namin ang huling paghukom mula pa ng kay Adan hanggang sa ikalawang pagdating ninyo. 눈에 보여진 세상 것에 매이지 않고 속지 않게 하옵소서. Nawa po hindi kami matali o madaya ng mga bagay sa mundo. 에녹이 가졌던 전체를 보는 하나님의 눈을 저희도 갖게 하옵소서. Naway taglayin din po namin ang paningin na mayroon si Enoch na makita ang kabuuan. 그래서 세상 것에 절대로 쏙지 않게 하시고 믿음의 주님이시여 우리를 온전케 하시는 이이신 주 예수님께 집중하며 아멘의 삶을 살게 하옵소서. Naway hindi po kami madaya kailanman ng anumang mga bagay sa mundo na ito, ngunit magkaroon kami ng matagumpay na buhay na lumakad kami kasama kayo sa buhay ng Amen. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po itong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.